Hello everyone, mega love shout out to all my followers, subscribers, members, and to all kapamilya sa pangunguna ni Madam Juicy Adami, aka Asbar, Madam Asbar. Yan, ito na naman tayo at di ko na naman napigilang i-video itong view na makikita dito sa aming harapan. Ito ay video bago nagbagyo. Sabi ko, ay, ang ganda na naman. I-video ko na naman. Pasensya na kayo. Lagi kong binibideo tong harap ng bahay. Paano kasi nagagandahan ako kahit lagi ko nakikita araw-araw. Parang first time pa rin na makita ko. At ito'y binahagi ko na naman sa inyo. Sana hindi kayo magsawa sa laging manonood ng aking mga videos. Minsan din ako nakapag-upload, busy lagi kasi. Ito na, di ko napabain ang aking pagsasalita kayo at ipapakita ko na naman ang magandang view na aking nakikita dito sa aming lugar. Enjoy watching! Thank you sa inyong panonood! Alam nyo ba, pag dungaw ko ng bintana, may nakita kong rainbow, bigla akong binidyo. Ay nako, halos hindi ko na inabutan. Yan, dinagaanong clear. Pero nung umpisa, ay nako, ang liwanag pa yan. Tingnan nyo, oh. Ang ganda ng rainbow sana yan kung naagapan kong na video na nakita agad. Enjoy watching!